Amang makapangyarihan, sa pagtatapos ng araw na ito, ay buong puso kaming lumalapit sa iyong banal na presensya. Nagpapasalamat kami dahil muli mo kaming iningatan, ginabayan, at binigyan ng pagkakataong marating ang pagtatapos ng araw na ito. Salamat sa bawat biyayang aming natanggap, maging ito man ay malaki o maliit. Salamat sa pagkain, tahanan, trabaho, pamilya, kaibigan, at mga taong naging instrumento ng iyong kabutihan sa aming buhay. Salamat sa lakas na ipinagkaloob mo upang harapin ang bawat gawain, pagsubok at responsibilidad. Salamat dahil sa mga sandaling kami ay nanghina, hindi mo kami iniwan at patuloy mo kaming inalalayan. Salamat dahil sa bawat panganib na hindi namin nakita, ikaw ang naging aming tagapagtanggol. Salamat sa mga panalangin sinagot mo at maging sa mga panalangin hinihintay pa namin ang iyong tamang panahon. Sa gabing ito, nais naming kilalanin na ang lahat ng mayroon kami ay nagmumula sa iyong biyaya. Tanggapin mo, Panginoon, ang aming taus-pusong pasasalamat at pagsamba. Panginoon, bago kami matulog, buong pagpapakumbaba kaming humihingi ng iyong kapatawaran. Patawarin mo kami sa lahat ng aming mga kasalanan, pagkukulang, pagkakamali, at masasamang kaisipan. Patawarin mo kami sa mga salitang nakasakit sa aming kapwa at sa mga pagkakataong hindi namin naipakita ang iyong pag-ibig. Patawarin mo kami sa mga sandaling pinairal namin ng galit, inggit, pride, takot at pag-aalala kaysa sa pagtitiwala sa iyo. Linisin mo ang aming puso mula sa anumang bagay na hindi nakalulugod sa iyong paningin. Tulungan mo kaming matutong magsisi ng tunay at lumayo sa mga bagay na maaaring maglayo sa amin sa iyo. Bigyan mo kami ng pusong marunong umunawa, magpatawad, at humingi rin ng tawad sa aming kapwa. Huwag mong hayaan na matulog kami na may dalang sama ng loob, galit at puot sa aming puso. Palitan mo ang lahat ng bigat ng aming kalooban ng kapayapaan na nagmumula sa iyo. Salamat, Panginoon, sapagkat ang iyong awa ay bago bawat umaga at ang iyong biyaya ay sapat para sa aming mga pagkukulang. Ama, ngayong gabi ay inilalagay namin sa iyong mga kamay ang lahat ng aming mga alalahanin. Alam mo ang mga problemang hindi namin masabi sa ibang tao at ang mga bigat na tahimik naming dinadala. Alam mo ang aming mga pangarap, pangamba, pangangailangan at mga bagay na patuloy na gumugulo sa aming isipan. Turuan mo kaming huwag mangamba sa mga bagay na wala sa aming kontrol. Tulungan mo kaming matutong magtiwala na ang iyong plano ay higit na mabuti kaysa sa aming sariling plano. Kapag may mga taong at tanong kaming hindi kayang sagutin, bigyan mo kami ng pasensya na maghintay sa iyong kalooban. Kapag hindi namin nakikita ang daan, maging ikaw ang aming ilaw at gabay. Kapag kami ay natatakot sa bukas, ipaalala mo sa amin na hawak mo ang aming kinabukasan. Kapag kami ay pagod na sa pakikipaglaban, bigyan mo kami ng panibagong lakas upang magpatuloy. Sa gabing ito, isinusuko namin sa iyo ang lahat ng aming problema at pinipili naming magpahinga sa iyong presensya. Panginoon, inihiling namin ang iyong banal na proteksyon sa buong gabing ito. Bantayan mo ang aming tahanan at ilayo mo kami sa anumang panganib, aksidente,
sakuna at masasamang balak. Ingatan mo ang bawat miyembro ng aming pamilya, saan man sila naroroon. Takpan mo kami ng iyong makapangyarihang kamay at gawin mong ligtas ang aming lugar na aming pahingahan. Ilayo mo kami sa anumang bagay na maaaring makasira sa aming tahanan at katawan, isip, puso at espiritu. Bigyan mo kami ng payapang kapaligiran upang kami ay makatulog ng maayos at walang pangamba. Bantayan mo ang aming mga mahal sa buhay na nasa malayo at ingatan mo sila sa kanilang paglalakbay at mga gawain. Ipagkaloob mo rin ang iyong proteksyon sa mga taong nangangailangan ng iyong tulong ngayong gabi. Huwag mong hayaan na ang takot at pangamba ang manaig sa aming puso habang kami ay nagpapahinga. Sa halip, iparamdam mo sa amin ang katiwasayan ng iyong presensya at ang katiyakan na hindi mo kami iniiwan. Amang mapagmahal, inihiling namin ang iyong mahimbing at payapang pagtulog. Ngayong gabi, pahintulutan mo ang aming katawan na makapagpahinga mula sa pagod ng buong araw. Pahingahin mo ang aming isipan mula sa mga iniisip na patuloy na umiikot sa aming mga puso. Patahimikin mo ang aming mga kaisipan upang hindi kami maabala ng takot, stress at mga alalahanin. Kung may mga bagay na patuloy naming iniisip, tulungan mo kaming ilagay ang mga ito sa iyong mga kamay. Pagkaloob mo sa amin ang sapat na pahinga upang bukas ay muli kaming magkaroon ng lakas. Pagalingin mo ang anumang pagod na nararamdaman ng aming katawan at puso. Bigyan mo kami ng malalim na kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Naway ang aming pagtulog ay maging panahon ng panunumbalik at ng aming lakas at pag-asa. At pagising namin bukas, nawa ay maramdaman naming muli ang iyong kabutihan at pagmamahal. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalapit po ako ngayon ng may mapagpakumbabang puso. Ikaw ang may likha ng langit at lupa, ang nakakaalam ng lahat ng bagay, maging ang mga lihim na iniingatan ko sa aking puso. Bago ko pa sambitin ang aking panalangin, batid mo na ang aking mga pagkukulang, ang aking mga kasalanan, ang mga pagkakataong pinili kong sundin ang aking sariling kalooban kaysa ang iyong banal na kalooban. Gayunman, narito ako ngayon hindi upang magtago, kundi upang aminin ang aking pagkakasala at humihingi ng iyong kapatawaran. Tulad ng sinabi sa unang Juan chapter 1 verse 9. Kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at banal na magpapatawad sa atin at lilinisin tayo sa lahat ng kalikuan. Panginoon, pinanghahawakan ko ang pangakong ito habang ako'y lumuluhod sa iyong presensya. Patawarin mo ako, Ama, sa mga salitang nakasakit ako ng kapwa. May mga pagkakataon na ako'y naging padalos-dalos, naging mayabang o naging mapanghusga. May mga sandaling mas pinili kong manahimik sa halip na magsalita para sa katotohanan. At may mga sandaling nagsalita ako, ngunit hindi puno ng pag-ibig ang aking mga salita. Patawarin mo ako sa mga oras na hindi ko naipakita ang iyong kabutihan at biyaya sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan at sa mga taong ipinagkatiwala mo sa akin. Patawarin mo rin ako sa aking mga iniisip, sa mga lihim na pagmamataas
sa inggit, sa galit, at sa mga pag-aalinlangan. May mga gabi na ako'y natulog na may sama ng loob. May mga umaga na gumising ako na hindi ka man lamang pinasalamatan. May mga araw na naging abala ako sa aking sariling mga plano at pangarap. At nakalimutan kong ikaw ang dapat mauna sa aking buhay. Sa kabila ng iyong katapatan, ako'y naging pabaya. Sa kabila ng iyong walang sawang pag-ibig, ako'y naging malamig. Panginoon, sa iyong harapan ay wala akong maipagmamalaki. Ang tanging maiaalay ko ay ang aking pusong sugatan at nagsisisi. Tulad ng panalangin ni David sa mga awit at chapter 51, ako man ay sumisigaw. Likhain mo ako ng malinis na puso, O Diyos, at bigyan mo ako ng bagong espiritu na matatag. Linisin mo ako mula sa aking mga kasalanan, hugasan mo ang aking puso upang maging puti na parang niyebe. Huwag mo akong itaboy sa iyong presensya at huwag mong bawiin sa akin ang iyong banal na espiritu. Inaamin ko, Ama, na may mga pagkakataon na alam ko ang tama, ngunit pinipili ko pa rin ang mali. May mga tukso na hinayaan kong manaig. May mga babalakang ibinibigay sa akin sa pamamagitan ng iyong salita, ngunit hindi ko pinapansin. May mga payo kang ipinapadala sa pamamagitan ng mga taong nagmamalasakit sa akin, ngunit naging matigas ang aking puso. Patawarin mo ako sa aking katigasan ng ulo at kakulangan ng pagtitiwala sa iyo. Panginoon, patawarin mo ako sa mga kasalanang nagawa ko laban sa aking pamilya. Kung ako man ay nakapagsalita ng masakit, nakapagkulang sa oras, o naging makasarili, hinihiling ko ang iyong awa. Tulungan mo akong maging mas maunawain, mas mapagpasensya, at mas mapagmahal. Nais kong maging daluyan ng iyong kapayapaan sa loob ng aming tahanan. Patawarin mo ako sa mga kasalanan ko sa aking kapwa, sa mga taong hindi ko napatawad agad, sa mga taong hinusgahan ko batay sa kanilang pagkakamali, at sa mga pagkakataong hindi ko ipinakita ang iyong habag. Turuan mo akong magpatawad tulad ng iyong pagpapatawad sa akin. Paalalahanan mo ako na ako man ay nabubuhay lamang dahil sa iyong biyaya. Ama, may mga lihim na kailangan akong na ikaw lamang ang nakakaalam. May pagkakamaling hindi ko maibahagi sa iba dahil sa hiya at takot. Ngunit alam kong wala akong maitatago sa iyo. Sa oras na ito, inilalantad ko ang lahat sa iyong harapan. Hindi mo ako tinatanggihan kapag ako'y nagsisisi. Hindi mo ako pinapahiya kapag ako'y lumalapit ng may kababaang loob. Sa halip, tinatanggap mo ako bilang isang amang handang yakapin ang kanyang anak. Salamat, Panginoon, dahil ang iyong kapatawaran ay hindi nakabase sa aking kabutihan, kundi sa iyong pag-ibig. Salamat sa sakripisyo ni Hesukristo sa krus ng Kalbaryo, kung saan binayaran niya ang kaparusahan ng aking mga kasalanan. Dahil sa kanyang dugo, ako ay may pag-asang malinis at muling makalapit sa iyo. Dahil sa kanyang pagkabuhay na mag-uli, ako ay may bagong simula. Ngayon, Ama, hindi lamang kapatawaran ang hinihiling ko, kundi pagbabago. Ayokong manatili sa dati kong gawi.
Ayaw kong paulit-ulit na bumabagsak sa parehong pagkakamali. Bigyan mo ako ng lakas na tumanggi sa tukso. Bigyan mo ako ng karunungan upang makilala ang tama sa mali. Bigyan mo ako ng tapang upang piliin ang tama kaysa mahirap. Ituro mo sa akin ang tunay na pagsisisi. Ang hindi lamang pag-iyak dahil sa bunga ng kasalanan, kundi ang pagtalikod sa kasalanan mismo. Hubugin mo ang aking puso upang mas maging sensitibo sa iyong tinig. Kapag ako'y nalilihis, agad mo akong ibalik sa tamang landas. Kapag ako'y nanghihina, aalalayan mo. Panginoon, turuan mo rin akong magpatawad sa aking sarili. May mga pagkakamali akong patuloy kong binabalikan at pinagsisisihan. May mga alaala na nagdudulot ng kahihiyan at lungkot. Ngunit kung ako'y iyong pinatawad na, sino ako upang patuloy na hatulan ang aking sarili? Tulungan mo akong tanggapin ang iyong biyaya at mamuhay sa kalagayan dulot ng iyong kapatawaran. Sa bawat araw na ipinagkaloob mo sa akin, nais kong mamuhay ng may pusong malinis at may konsensyang payapa. Nais kong ang aking mga salita, isip at gawa ay magbigay lugod sa iyo kapag ako'y nadadapa. Tulungan mo akong bumangon agad at muling lumapit sa iyo. Ama, salamat dahil hindi ka napapagod magpatawad. Salamat dahil ang iyong awa ay bago tuwing umaga. Salamat dahil ang iyong pag-ibig ay hindi nagmamaliw sa aking kahinaan. Ikaw ang aking lakas sa aking pagkakasala. Ikaw ang aking tagapagligtas sa aking pagkalugmok. Ikaw ang aking pag-asa sa oras na ito. Isinusuko ko sa iyo ang aking buong pagkatao, ang aking nakaraan, ang aking kasalukuyan, at ang aking hinaharap. Linisin mo ako, baguhin mo ako, gamitin mo ako para sa iyong kaluwalhatian. Nawa ang aking buhay ay maging patotoo ng iyong walang hanggang awa at biyaya. Maraming salamat, Ama, sa iyong kapatawaran na hindi mabibili, hindi matutumbasan, at hindi kailanman mauubos. Tinatanggap ko ang iyong kapatawaran sa pananampalataya. Tinatanggap ko ang iyong pag-ibig ng may pasasalamat. At ipinapangako ko sa tulong ng iyong Espiritu na sisikapin kong mamuhay ayon sa iyong kalooban. Sa ngalan ni Hesukristo, ako'y nananalangin. Amen. Ama kong mapagmahal at maawain, muli po akong lumalapit sa iyong banal na presensya. Sa pagpapatuloy ng aking panalangin, mas lalo kong nararamdaman ang bigat ng aking puso at ang lalim ng iyong biyaya. Tunay ngang walang hanggan ang iyong awa at ang iyong pag-ibig ay hindi nasusukat ng aking mga pagkakamali. Kaya ngayon, ipinagpapatuloy ko ang aking paghingi ng tawad, hindi lamang sa mga kasalanang alam ko, kundi pati na rin sa mga kasalanang hindi ko namamalayan. Panginoon, patawarin mo ako sa mga sandaling naging makasarili ako. Sa mga panahong inuna ko ang aking kapakanan kaysa sa kapakanan ng iba. May mga pagkakataon na pinili kong maging komportable kaysa maging masunurin sa iyong tawag. May mga pagkakataon na mas inalala ko ang aking reputasyon kaysa ang iyong kaluwalhatian. Sa aking kahinaan, ako'y nadadala ng takot, ng pagmamataas at ng pagnanais na purihin ng tao. Patawarin mo ako, Ama. Patawarin mo ako sa mga oras
na ako'y naging pabaya sa panalangin. May mga araw na naging abala ako sa trabaho, sa responsibilidad at sa personal na gawain. Ngunit nakaligtaan kong maglaan ng oras para sa iyo. May mga gabing pagod ako at mas pinili kong magpahinga kaysa makipag-usap sa iyo. Ngunit alam kong ikaw ang tunay kong pahinga. Ikaw ang bukal ng aking lakas. Tulungan mo akong hanapin araw-araw ang iyong presensya. Hindi lamang kapag ako'y may pangangailangan, kundi dahil mahal kita at nais kitang makasama. Panginoon, patawarin mo ako sa mga pagkakataong ako'y nagduda. Sa mga oras na tila hindi ko nakita ang iyong pagkilos. Ako'y nagtanong at nagreklamo sa halip na magtiwala. Ako'y nabalot ng pangamba, ngunit pinaalalahanan mo ako sa Jeremiah chapter 29 verse 11 na ang iyong mga plano para sa akin ay mga planong ikabubuti ko at hindi ikasasama. Mga planong magbigay ng pag-asa sa kinabukasan. Turuan mo akong magtiwala kahit hindi ko pa nakikita ang buong larawan. Ama, patawarin mo ako sa mga sandaling ako'y naging matigas ang puso. May mga tao na nahirapan akong unawain. May mga sitwasyon na ayaw kong tanggapin. May mga pagbabago na nilaban ko. Ngunit alam kong ikaw ang Diyos na kumikilos sa lahat ng bagay para sa kabutihan ng mga umiibig sa iyo. Palambutin mo ang aking puso. Turuan mo akong maging bukas sa iyong kalooban kahit ito'y iba sa aking plano. Patawarin mo rin ako sa mga pagkakataong hindi ko ginamit ang mga talento at kakayahang ipinagkaloob mo sa akin para sa iyong layunin. May mga pagkakataon na natakot akong maglingkod. May mga sandaling inisip kong hindi ako sapat, ngunit alam kong hindi mo ako tinawag dahil ako'y perpekto. Tinawag mo ako dahil ikaw ang magbibigay ng kakayahan. Tulungan mo akong maging tapat, nakatiwala ng lahat ng iyong ipinagkatiwala sa akin. Panginoon, hinihiling ko rin ang iyong kapatawaran sa mga kasalanang nagawa ko laban sa aking sarili. Sa mga sandaling hindi ko iningatan ang aking katawan na templo ng iyong espiritu. Sa mga pagkakataong hinayaan kong ang negatibong kaisipan ang manaig. Sa mga sandaling hinusgahan ko ang aking sarili ng masyadong mabigat at nakalimutang ako'y iyong anak na minamahal. Turuan mo akong alagaan ang aking sarili, hindi dahil sa pagmamataas, kundi dahil ako'y mahalaga sa iyo. Ama, sa bawat pag-amin ko ng kasalanan, mas lalo kong nauunawaan kung gaano kalaki ang iyong pag-ibig. Hindi mo ako tinatalikuran, hindi mo ako hinahayaan sa aking pagkakamali. Sa halip, marahan mo akong inaakay pabalik sa iyo. Tulad ng kwento ng alibughang anak sa Lucas chapter 15, ikaw ang amang handang tumakbo upang salubungin ang anak na nagsisisi. Salamat, Ama, dahil sa tuwing ako'y bumabalik, bukas ang iyong mga bisig. Ngayon, Panginoon, hinihiling ko na ang aking pagsisisi ay maging simula ng tunay na pagbabago. Nawa ang aking paghingi ng tawad ay hindi lamang salita, kundi maging gawa. Kung may mga taong kailangan kong lapitan at hinga ng tawad, bigyan mo ako ng lakas ng loob. Kung may mga bagay akong kailangang itama,
tulungan mo akong gawin ito ng may kababaang loob. Bigyan mo ako ng pusong marunong magpatawad. Ayokong magkimkim ng galit o sama ng loob. Alam kong ang hindi pagpapatawad ay nagiging tanikala sa aking kaluluwa. Palayain mo ako mula sa bigat ng galit. Turuan mo akong magpatawad, hindi dahil karapat-dapat ang iba, kundi dahil ako man ay pinatawad mo ng lubos. Panginoon, sa aking paglalakbay araw-araw, alam kong hindi ako perpekto. Ngunit salamat dahil hindi mo hinihingi ang pagiging perpekto. Hinihingi mo ang pusong handang magsisi at magbago. Sa bawat pagkadapa, tulungan mo akong bumangon. Sa bawat pagkakamali, paalalahanan mo akong may biyaya. Nais kong mamuhay na may malinis na konsensya at may pusong payapa. Nais kong sa bawat desisyon ko, ikaw ang una kong hanapin. Sa bawat salita ko, naway may pag-ibig. Sa bawat kilos ko, naway may kabutihan. Gawin mong salamin ng iyong awa ang aking buhay. Upang ang iba ay makita ng iyong liwanag sa pamamagitan ko. Ama, maraming salamat sa iyong walang sawang kapatawaran. Salamat dahil kahit paulit-ulit akong nagkukulang, paulit-ulit mo rin akong pinapatawad. Ang iyong biyaya ay sapat, ang iyong pag-ibig ay sapat, ang iyong presensya ay sapat. Salamat Panginoon sa proteksyon at sa pag-iingat mo sa aking pamilya, sa aking trabaho, at sa aking mga mahal sa buhay. Salamat dahil sinaliksik mo at nilinis ang aking mga kasalanan. Kasalanan sa puso, kasalanan sa isip, kasalanan sa salita, sa gawa, sa nakikita, at sa nararamdaman. Dalangin ko po ito sa tanging pangalan ni Hesukristo. Pinagkakatiwala ko sa iyo ang aking pusong nagsisisi at umaasa sa iyong awa. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal naming Ama sa langit, sa oras na ito ay buong pagpapakumbaba naming lumalapit sa iyong presensya. Salamat dahil binibigyan mo kami ng pagkakataong magsimula muli at baguhin ang mga bahagi ng aming buhay na hindi na nakadudugod sa iyo. Alam mo ang aming mga kahinaan, pagkakamali at maling desisyon, at mga ugaling matagal na naming pinagkasisikapang baguhin. Alam mo rin ang mga bagay na tinatago namin sa aming puso at mga laban na hindi nakikita ng ibang tao. Panginoon naming kinikilala na hindi namin kayang baguhin ang aming sarili sa pamamagitan lamang ng aming sariling lakas. Kailangan namin ng iyong gabay, biyaya at presensya upang tunay na magbago. Tulungan mo kaming magkaroon ng tapang na harapin ang aming pagkukulang. Huwag mong hayaang ang takot, hiya o pagkakasala ang maging dahilan upang manatili kami sa aming landas. Bigyan mo kami ng pusong handang matuto at tumanggap ng pagkakamali. Turuan mo kaming tanggapin na ang pagbabago ay hindi laging madali, ngunit ito ay mahalaga. Naway ang bawat hakbang namin ay tungo sa pagbabago, hakbang para mapalapit sa iyo. Panginoon, baguhin mo ang aming puso, isip
salita at pamumuhay upang maging mas mabuting tao kami. Simulan mo ang pagbabago sa aming puso. Kung may galit na matagal na naming kinikimkim, tulungan mo kaming matutong magpatawad. Kung may inggit sa aming puso, turuan mo kaming maging masaya sa pagpapala ng ibang tao. Kung may kayabangan sa amin, turuan mo kaming maging mapagpakumbaba. Kung may katigasan ng ulo, bigyan mo kami ng pusong marunong makinig. Kung madali kaming magalit, bigyan mo kami ng pagpipigil sa sarili. Kung mabilis kaming manghusga, turuan mo kaming umunawa bago magsalita. Kung madalas kaming mawala ng pag-asa, punuin mo kami ng pananampalataya. Kung madalas kaming matakot, palakasin mo ang aming loob. Kung may mga maling nakakasanayan na mahihirap iwan, bigyan mo kami ng lakas upang unti-unti itong talikuran. Huwag mong hayaang maging dahilan ang aming nakaraan upang hindi kami magkaroon ng bagong simula. Ipaalala mo sa amin na ang pagkakaroon ng sisimulan ay isang pusong handang magsabi na, Panginoon, kailangan ko ang tulong mo. Baguhin mo rin po, Panginoon, ang aming isip. Maraming pagkakataon na ang aming sariling kaisipan ang nagiging dahilan upang kami ay panghinaan ng loob. Minsan ay iniisip naming hindi na kami maaaring magbago dahil napakarami na naming pagkakamali. Minsan ay iniisip na naming wala na kaming pag-asa dahil paulit-ulit kaming bumabagsak. Ngunit Panginoon, tulungan mo kaming makita ang aming sarili ayon sa iyong pagmamahal at hindi ayon sa aming pagkakamali. Turuan mo kaming alisin ang mga negatibong kaisipang pumipigil sa aming paglago. Palitan mo ang aming takot ng tapang at ang aming pagdududa ng pananampalataya. Turuan mo kaming magsimula bago kumilos at ikaw, Lord, ang magsalita sa amin. Bigyan mo kami ng karunungan upang makilala ang mga kaisipang makakatulong at ang mga kaisipang makakasira sa amin. Kapag pumapasok sa aming isip ang mga salitang nagsasabing wala kaming halaga, ipaalala mo sa amin na kami ay mahalaga sa iyong paningin. Kapag sinasabi ng aming isip na hindi na kami kayang magbago, bigyan mo kami ng lakas na subukang muli. Naway magkaroon kami ng bagong pananaw sa aming buhay. Tulungan mo kaming makita ang bawat bagong araw bilang pagkakataon upang maging mas mabuti kaysa kahapon. Ama naming mapagmahal, tulungan mo kaming baguhin ang aming mga salita at paraan ng pakikitungo sa ibang tao. Alam naming minsan ay nakapagsasalita kami ng hindi nag-iisip at nakakasakit ng damdamin. May mga salitang nasabi namin na hindi namin dapat maaaring sabihin. May mga pagkakataong dahil sa galit ay nakapagsalita kami ng masakit sa aming pamilya, kaibigan, katrabaho o sa kapwa naming tao. Panginoon, patawarin mo kami sa mga pagkakataong ginamit namin ang aming bibig upang makasakit sa halip na magbigay ng kabutihan. Turuan mo kaming maging maingat sa aming pananalita bago kami magsalita. Tulungan mo kaming isipin kung makakatulong ba o makakasakit ang aming sasabihin. Gawin mong instrumento ng pag-asa ang aming mga salita. Turuan mo kaming magsabi ng salamat, patawad, na iintindihan kita at nandito ako para sa iyo. Bigyan mo kami ng lakas na humingi ng tawad kapag kami ay nagkamali. At kung may taong humingi ng tawad sa amin, turuan mo rin kaming magkaroon ng pusong marunong magpatawad. Ama,
Tulungan mo kaming baguhin ang mga nakasanayan naming hindi nakabubuti sa aming buhay. May mga gawain kaming alam naming dapat nang tigilan, ngunit patuloy pa rin naming ginagawa. May mga bagay na paulit-ulit naming ipinapangako na babaguhin, ngunit bumabalik pa rin kami sa dati. Lord, huwag mong hayaang mawalan kami ng pag-asa dahil lamang sa paulit-ulit naming pagkabigo. Bigyan mo kami ng disiplina upang makagawa ng bagong routine at bagong paraan ng pamumuhay. Tulungan mo kaming alisin ang mga bagay na humihila sa amin palayo sa iyo at sa aming mga pangarap. Bigyan mo kami ng mabubuting gawain na maaari naming ipalit sa mga nakakasamang nakasanayan. Turuan mo kaming maging matyaga dahil alam naming ang tunay na pagbabago ay hindi nangyayari sa isang araw. Kapag kami ay nadapa, tulungan mo kaming bumangon at ipagpatuloy ang aming sinimulan. Huwag mong hayaang ang isang pagkakamali ay maaaring dahilan upang tuluyan kaming sumuko. Naway araw-araw ay magkaroon kami ng kahit maliit na pagbabago. At sa paglipas ng panahon, naway makita namin kung gaano kalayo ang aming narating sa tulong ng iyong biyaya. Ama, tulungan mo kaming baguhin ang aming pananampalataya at relasyon sa iyo. Kung naging malamig ang aming panalangin, muling buhayin mo ang aming puso. Kung matagal na kaming hindi nakikinig sa iyong salita, ibalik mo ang aming pagnanais na makilala ka. Kung unti-unti kaming lumalayo sa iyo, tawagin mo kami pabalik. Huwag mong hayaang maging abala kami sa mundo hanggang sa makalimutan namin ang Diyos na patuloy na gumagabay sa amin. Turuan mo kaming manalangin hindi lamang kapag may problema, kundi maging sa mga panahong masaya kami. Turuan mo kaming magpasalamat hindi lamang kapag nakatanggap kami ng biyaya, kundi kahit sa mga panahong naghihintay pa kami. Palalimin mo ang aming pagtitiwala sa iyo kapag hindi namin nauunawaan ang iyong plano. Turuan mo kaming maghintay at ikaw, Lord, ang magbibigay sa amin ng kasagutan sa tamang panahon. Turuan mo kaming manatiling tapat, naway ang pagbabago sa aming puso at buhay ay magsimula sa pagbabago ng aming relasyon sa iyo. Panginoon, tulungan mo kaming magkaroon ng lakas na baguhin ang aming mga relasyon. Kung may mga taong kailangan naming lapitan at hinga ng tawad, bigyan mo kami ng tapang. Kung may mga taong kailangan naming patawarin, palambutin mo ang aming puso. Kung may mga relasyon na kailangan naming ayusin, bigyan mo kami ng karunungan kung paano magsimula. Ngunit kung may mga relasyon na patuloy na nakakasama sa aming buhay, bigyan mo kami ng karunungan na magtakda ng tamang hangganan. Turuan mo kaming magmahal nang hindi nawawala ang respeto sa aming sarili. Tulungan mo kaming piliin ang mga taong magtutulak sa amin tungo sa kabutihan. Ilayo mo kami sa mga impluwensyang magdadala sa amin sa maling direksyon. Bigyan mo kami ng mga kaibigang tapat, mabuti at marunong umunawa. Bigyan mo rin kaming mabuting kaibigan sa mga taong inilagay mo sa aming buhay. Naway ang aming mga relasyon ay maging lugar ng pagmamahalan, respeto, katapatan at pagkakaunawaan. Ama, baguhin mo ang paraan ng aming pagharap sa mga problema. Minsan ay mabilis kaming sumuko kapag hindi na namin nakukuha ang gusto namin. Minsan ay hinahayaan naming sirain ang isang problema ng aming buong araw. Minsan ay nakikita lamang namin ang problema
ay hindi ang responsibilidad ng solusyon. Panginoon, turuan mo kaming magkaroon ng mas matatag na pananaw. Kapag may pagsubok, tulungan mo kaming itanong, ano ang maaari kong matutunan dito, sa halip na bakit nangyari ito sa akin. Kapag kami ay nabigo, turuan mo kaming tingnan ito bilang pagkakataong matuto. Kapag kami ay pintuang nagsara, tulungan mo kaming magtiwala na may ibang direksyong maaari mong ihanda. Bigyan mo kami ng pasensya sa mga bagay na nangangailangan ng panahon. Bigyan mo kami ng tapang sa mga bagay na kailangan naming harapin. At higit sa lahat, turuan mo kaming huwag harapin ang anumang problema nang wala ka. Panginoon, tulungan mo kaming maging bagong bersyon ng aming buhay. Hindi upang maging perpekto, kundi upang maging mas mabuti. Nais naming maging mas mapagmahal sa aming pamilya. Nais naming maging mas responsible sa aming mga tungkulin. Nais naming maging mas maunawain sa ibang tao. Nais naming maging mas tapat sa aming mga salita at kilos. Nais naming maging mas disiplinado sa aming mga ginagawa. Nais naming maging mas matatag sa panahon ng pagsubok. Nais naming maging mas mapagpasalamat sa mga simpleng biyaya. Nais naming maging mas malapit sa iyo sa bawat araw. Panginoon, tulungan mo kaming huwag magsalita tungkol sa pagbabago, kundi actual itong isabuhay. Sa bawat bagong araw, bigyan mo kami ng pagkakataong patunayan sa aming sarili na kaya naming umunlad. Naway makita sa aming buhay ang magandang pagbabagong nagmumula sa iyong biyaya. Aming mapagmahal, sa pagtatapos ng aming panalangin, ipinauubayan namin sa iyo ang aming buong buhay at ang proseso ng aming pagbabago. Alam naming marami pa kaming kailangang matutunan at maraming bahagi ng aming sarili ang kailangan naming ayusin. Ngunit hindi kami matatakot dahil alam naming kasama ka namin sa bawat takbang. Kapag kami ay nadapa, tulungan mo kaming bumangon. Kapag kami ay bumalik sa aming dating pagkakamali, bigyan mo kami ng lakas upang magsimula muli. Kapag kami ay nanghihina, ipaalala mo kung bakit kami nagsimula. Kapag nakikita namin ang aming progreso, turuan mo kaming manatiling mapagpakumbaba. Baguhin mo ang aming puso, isip, salita, kilos at paraan ng pamumuhay. Naway, ang aming pagbabago ay hindi lamang para sa aming sarili, kundi maging pagpapala rin sa aming pamilya at sa mga taong aming makakasalamuha. Panginoon, tulungan mo kaming maging patuloy sa pagbabago hanggang sa maging malinaw sa aming buhay ang iyong kabutihan at pagmamahal. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.